kum warahmatullahi wabarakatuh a'udhu billahi minash shaitonir rajim bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi sahbihi ajma'in ang papuri kay Allah subhanahu wa taala ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos at naway ang kanyang pagpapala kapayapaan pagpugay ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam isang mabiyayang gabi at naway dalangin ko kay Allah na ang gabing ito ay maging dahilan ng ating pagkatuto sa pananampalataya. Amin. Ya Allah. At uh, ayon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamagandang kaibigan ay yung niyayaya ka sa mabuting gawain. Katulad ng lecture. Alam natin mga kaibigan kung saan nagyayayaan eh. Uh, rides, long ride, o kaya kain, o kaya... Pero pag yung kaibigan mo niyaya ka sa lecture, sa pagsamba tarawi, magpasting, yun ang totoong kaibigan. Yun ang pahalagahan mo. Kesa yayain ka sa hindi naman kasalanan, pero may mas matimbang na gawain. Sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Merong pito na alam natin lahat na kung saan pagdating ng araw ng paghukom, sila ay may privilege makasilong sa lilim ng trono ni Allah. Na kung saan yung araw na yon ay sukdula ng init, naunawaan natin to eh, lalo yung mga rider. At ang isa dun sa pito na yon, ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Muthanna. Ang dalawang ito ay nagsama para kay Allah at naghiwalay para kay Allah. So, Kaya kaibigan mo, niyaya ka sa mabuting gawain, hindi ka talo doon. Pag uwi mo, kahit na wala kang kinita, pero at least may baon kang kaalaman, tumaba ang puso mo sa pananampalataya, mas dihamak na mas mabuti. So alhamdulillah, jazakumullahu khair, kayo ni Allah sa paglalaan ng oras ng pag-aaral ng Islam. Ngayong gabi, dahil at sa lahat ng nanonood sa internet, sa palagi ang pagsubaybay nila, bihiyaan pagpalain kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayong gabi, dahil malapit na ang Ramadan, siguro 20 days more or less nasa ikalawang linggo ng April. At tayo ngayon ay nasa 20 na. O tama, 20 days more or less. 22, 20 di Allah alam. Nakasalaylay naman yung sa moon sighting. Eh. At nagsisimula na ang mga welcoming Ramadan, stickball Ramadan. Kung mapapansin nyo, may mga nag-organize na, nag-i-invite. In encourage ko lahat na pag may nag-invite sa inyo ng Istikbal Ramadan program, ay dumalo. Sapagkat ganun tayo eh. Huwag mong sasabihin, hindi, master ko na Ramadan. Okay na di, Meron ka pa rin ma makakalimutan. So, insya Allah, kung may mag-invite sa inyo, istikbar, mas sa internet, panoorin mo, yun ang paghahanda sa Ramadan. Maling may makuha kang aral dito sa Istikbal Ramadan na ito na hindi mo makuha doon sa isa. Kaya the more, the merrier. Okay? At ngayon, insya Allah, hanggang buwan ng Ramadan, tatalakay tayo ng iba't ibang uri ng mga bagay na may kinalaman sa buwan ng Ramadan, mga natatangi. Hindi naman fasting ang tatalakayin ko, pero ang tatalakayin ko ngayon ay ang ano ba ang Quran? Basic 'no? Sapagkat ang buwan ng Ramadan ay buwan ng Quran at patawarin tayo ni Allah dahil marami sa atin naaalala ang Quran, nabubuksan ang Quran, na naali ko bukan, lang ng Ramadan. Sobrang laki ng pagkukulang natin sa pagbabasa, pagkuha ng pagsamba sa pamamagitan ng banal na Quran ang tilawa, ang kiraa na ginagawa natin ay uri ng pagsamba. Ang katotohanan tayo ay nagkakaroon ng malaking reward. Okay? So bilang pagpauna, ano ang Quran? Na-translate nyo na ba sa Tagalog ang Quran? Susubukan ko nga. Ano ibig sabihin ng Quran sa Tagalog? Hmm? Masya Allah. Dalawang beses na to nakakasagot ng, ng mga tanong na ano. Bakit pagbigkas? Ang Quran ay galing sa... Mar, maraming hindi alam, no? Isa yon ha? Isa yon Pero debatable yon. Ang Quran ay galing sa salitang... Actually, pati Muslim, hindi to alam. Tagalogin ang Quran. Quran lang. Quran lang tawag natin. Pero saan siya galing sa, sa, sa nasalita? Ito ay galing sa salitang karaa. Ang ang wikang Arabic ay laging merong masdar, masdarul kalima, na kung saan dun siya nag-ugat, and then parang Tagalog, nagsasanga-sanga siya. Galing siya sa salitang kara'a na ang ibig sabihin ay bumasa o nagbasa. So pag sinabing Quran, pag binaybayboy na nagsanga-sanga na siya, ay dun pa rin siya babalik sa kara'a. Kaya may sa translation, ito ay recitation. At ang recitation pag tinagalog mo ay pagbigkas. O di kaya pagsasalaysay. O di kaya pagtula. Pero dito sa tatlong ito, ito ang pinakamahina. Pero ngayon, pag sinabi mong bro, bakitbot nga nung pagbigkas? Wala naman sa hindi <laughs> Kinuha ko yung pagbigkas, saan ko nilagay yung pagsasalaysay? Wala naman. Kaya <laughs> masaya na tayo sa Quran. Ang Quran, ang mga gusto ko lang ma ano ang Quran, Yung ang ginagawa natin ngayon. Ang unang aya sa marangal na Quran, ang Himala at ang Hamon. Apat lang. So, ang Quran ay wahyu. Masya Allah. Mga -ma na wahyu. Wahyu means revelation. Hindi siya inspired. Take note ha, sa mga marinig mag-aral ng comparative religion. Ang Bible ay inspired inspired by the Holy Spirit. May author, tao, at nabigyan siya ng inspirasyon at sinulat niya yon. Take note. Ang Quran ay literal, wahyu. Literal na salita ni Allah, hindi inspirasyon kung papaano sinabi ni Allah, yon ang Quran. Walang room para magkamari. Inspiration laban sa literal. Pakatalinuhan natin. Kasi sa pamamagitan ng pag-unawa na to, makukuha mo ang timbangan kung bakit natin sinasabing salita ng Diyos. Kaya eh, hindi pwedeng pakiilaman, maskipis mo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga salita dahil kung paano siya sinabi, 'yun ang Quran. Pag ininterpret ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'yun ay nagiging ano na. Hindi na Quran 'yun, 'yun ay hadis na ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahadun illahu sabad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufwan ahad. Dumating si Jibril alayhi salam ang mensahero ni Allah at sinabi kay Muhammad sallallahu alayhi wa Kul huwa Allahu ahad. Yung salitang kul sabihin mo. Say. Bigkasin mo. Sabihin mo. Kul huwa Allahu ahad. Sabihin mo. Sino kinakausap? Sino inuutusan? Sino inuutusan? ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabihin mo siya si Allah ang nag-iisa. 'Yun ang Quran. Yung kul, tinanggal ba o Na nanatili? nanatili. Hindi pwede tanggalin eh. Hindi pwede sabihin ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ako na 'yung sinabihan Eh. Kaya ang sasabihin ko na lang, siya si Allah ang nag-iisa. Pero nandun pa rin yung kul dahil 'yun ay yung mismong sinalita binigkas ni Allah. Okay? May sense, no? Yan ang wahyo o revelation. Hindi pwedeng galawin, hindi pwedeng kalikutin dahil yan ang literal na sinabi ni Allah. Ano ang unang aya sa marangal na Quran? Alam natin itong lahat. Nang umidad na 40 years old, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ay kanay hibbul khalwa. Nahilig siya mag-isa. Mula sa ingay ng siyudad, siya ay nagpupunta sa kuweba at doon siya laging nagdudua, nananalangin, nagmumuni-muni. Nagkaroon ng mga palatandaan, yung mga bato, yung mga puno na dinadaanan niya, binabati siya, Assalamu alayka ya Rasulullah. Naririnig niya yun? Tinatawag siya ng mga bato at sinabi ng Propeta ang Salasalam, Maging pagkalipas ng mahabang panahon, natatandaan ko kung sino at nasan yung mga bato na yon na nagsasalam sa kanya bago dumating ang unang aya. At ang unang aya, nang siya ay nasa Garul Hira, sallallahu alayhi wasallam, nag-iisa, nagmumuni-muni, dumating si Jibril alayhi salam, ang malaika o anghel ni Allah, sa, sa anyong tao, at siya ay inutusan. Anong sinabi sa kanya? Ya Muhammad, ikra. Ano sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ma ana biqari. Hindi ika ako nagbabasa or nagre-recite. Read, recite. Hindi ika ako nagre-recite, hindi ako bumibigkas. O hindi ako nagbabasa, pawang mga tamang translation. Inulit, ikra. Hindi ika ako nagbabasa. Ma ana biqari. Pangatlong beses, ikra. At siya ay niyapos ng mahigpit at siya ay nagsimulang magbasa. Iqara bismi rabbikal ladhi khalaq. Yun ang unang aya. Kung magre-reflect tayo, ano ibig sabihin nun? Magbasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na naglikha. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ibig sabihin, tingnan nyo ha, Mag reflect tayo. Ang unang word, salita sa marangal na Quran, I read. May kinalaman ba sa pag-aaral o wala? Yun ang pundasyon ng pananampalataya. Kung may unang utos na gagawin sa'yo, ay kaalaman. Al-ilm, kabla al-qawl wal-amal. Iqra, bismi rabbi kaladhi khalaq. Subhanallah. Yan ang unang aya na ipinahayag sa Rasulullah wasallam. Ngayon, ang pag-aaral patungkol sa mga himala ng Quran ay isang library na napakalawak. Bakit ba kailangan ng himala in the first place? Ang mga propeta sa ating paniniwala ay pinagkalooban sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mu'jizat na parang ito yung topic natin last week. Ang mu'jizat ay ang mga milagro o himala na kailangan ng propeta bilang patunay sa kanilang pagdadawa. For example, si Musa alayhi salam, meron ba siyang, si Moises, meron ba siyang milagro? Marami. Yung kanyang kamay, pag nilalabas niya, lumiliwanag. Meron siyang baston na pag hinagis ay nagiging ahas at kundi pa sila kontento diyan hinati yung dagat para sila ay makatawid. Pero nung panahon ni Musa alayhi salam, yun ang nababagay sapagkat yun ang panahon na kung saan ang mga tao ay marami sa kanila sa Magician. At ang magic ay trick. Dinadaya ang mata mo bilang ilusyon. You see? Binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng milagro si Musa alayhi salam natatapat sa uri ng mentalidad ng mga tao na meron noon. Kung sila ay mahilig sa magic, binigyan siya ng kapangyarihan o milagro ni Allah para tapatan sila at yon ay malaking hudya o katibayan o milagro. Kaya sabi ng mga sahir nung panahon ni Musa alayhi salam, hindi magic ang ginawa niya. Totoo. Totoo ang ginagawa ni Musa alayhi salam. At yun ang miracle niya. Panahon ni Isa alayhi salam, ni Jesus Christ, meron bang milagro na, kina, na nababagay sa mga tao noon? Marami sa ating mga scholar, sinasabi nila na noong panahon ni Isa alayhi salam ay paglabas ng mga, sino nakakalam? Sakit, karamdaman, bulag, ketong, uh, COVID-19. Wala pa lang, COVID-19. Kaya si Isa alayhi salam, binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga himala hinggil sa panggagamot. Kaya ngayon marami ng gagamot eh. Kala nila sila si Jesus Christ. Di ba may mga kulto, yung PBMA, yung eklejo. Dahil ang pag, pag binano, binasa mo ang, ang buhay ni Jesus, Marami sa tagpo nito, gusto niya maging manggagamot, makatulong sa mga tao para magbigay lunas. Yung bulag, pinakita niya, ketongin, pinagaling niya ang balat, pati yung patay, binuhay niya. Lahat ng ito ay himala sa kapahintulutan ni Allah. Ang Propeta Muhammad wasallam sa panahon niya, ano ang gusto ng mga tao? Sakit ba? Wala silang pakialam Magic? Meron, pero no big deal. Ang mga tao noon ay sobrang pagkahumaling sa siir, sa tula. Doon umiinog ang buhay nila. Gusto ko lang ito malaman. Bakit? Nag-aalala natin yung Quran eh. Pag wala kang background dito, hindi mo may kung anong dagok ng Quran sa buhay ng mga tao noon. Parang nga ngayon, 2021, Imagine, walang internet. Ngayon, manood ka ng... Pag ka ng pelikula, malalaman mo kung bago o luma yung pelikula, kung sila ba yung naka-iPhone, kung may involve ba na... Tama, hindi. Kung may involve ba na internet. Pero pagka mga wala yung mga gadget na yan, ah, mga 1990 pa itong pelikula na ito. Parang sa panahon natin ngayon, So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yung panahon niya, ang mga tao dong sobrang nagugo na sa poetry. Anong tawag sa atin niya sa Tagalog? Tula o yung balagtasan. Halimbawa, meron kang magandang piyesa. Tula. Kinukuha nila yan at sinasabit nila sa bahay nila at ginagawa nilang pamantayan ng kanilang buhay. Alimbawa, al isa sa nakasabit sa Kaaba, ang Kaaba by the way punong-puno ng poetry ng shi'r. Basta maganda 'yung sinabi mo, sige, ilagay natin 'yo. Al-qatlu anfasu min al qatil Noong unang panahon nakasabit 'to sa Kaaba, ang ibig sabihin noon, ang pagpatay ay mas mainam kaysa sa pagpatay. Al-qatlu anfasu al qatil Ang ibig sabihin nila doon, pag may taong gumagawa ng kasamaan, hatulan na ng kamatayan kaysa gumawa pa siya ng maraming kasamaan. Naniwala yung mga Quraysh doon. Sige, gawin natin batas yan. So, talagang apektado sila. Oh, may paninda ka. Kung may paninda ka, hindi mabenta, magbayad ka ng share ng poet, ng magaling tumula, at patulain mo sa palengke para maging malakas ang kita ng paninda mo. Nagtitinda ka ng banga, pero walang bumibili. Bayaran ko ito syair na ito. Gumawa ka nga tula sa banga ko. Tutula siya ngayon sa palengke, sold out ang banga. Parang Facebook, no? Ganon eh, ganon noon eh. Hanggang dumating ang Quran na kung saan sila'y may timbangan kung paano maglagay ng rhyme, kung paano pagtutugmain ang mga salita, nang dumating ang Quran, hindi nila ito kayang tapatan. Subhanallahil adim. Hindi nila kayang ma sabi na parang sinasabi nila hindi ang gawa ng tao. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumaki kasama ang mga Quraysh. Okay? Kasama ang kanyang mga pamilya. Nang bigla siyang umidad ng 40 years old, May gusto ko sabihin eh. Pag, pag meron kang kasama buong buhay mo, 40 years, simula pagkabata hanggang mag-40 years old, alam mo kung paano siya magsalita, maglakad, matulog, lahat, di ba? Kumain, ano hilig niya, anong libangan niya. So, nung ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang dumating siya ng 40 years old, alam ng mga taong kasama niya o nakakakilala sa kanya na hindi niya gawa ang Quran. Bakit? Saan galing 'yan? For example, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, lumakisan sa Quraysh, paulit-ulit kong sinasabi, at hindi siya people of the book, hindi siya Hudyo, hindi siya Kristiyano. Take note. Tayo lumaking ano? Karamihan sa atin dito, balik Islam o lumaki sa komunidad na mga Kristiyan. Bilang isang Kristiyan Kabisado mo ba ang Bible? Hindi, no? Abraham. Kung ipakikwento ko sa iyo ang buhay ni Noah mula pagkabata hanggang pagkamatay, kaya mo ikwento? Eh dahil lumaki kang kristyano? Mahirapan ka. Siguro makakapagbanggit ka ng konti. Kung ipapakwento ko sa inyo ang buhay ni Abraham ng detalyado, kaya niyong banggitin? Hindi. Paano pa kaya kung hindi ka kristyano? Ikaw na nga kristyano, lumaking kristyano, hindi mo kaya ikwento yon. So, pupunta ka ba sa isang Buddhist? Well, pag pakikwento mo nga ang buhay ni Solomon o kaya ni David? Hindi kakayanin ng Buddhist. Ang propeta Muhammad SAW, lumaki siyang ano? Quraysh pagano. Ang pinaka-Diyos ng mga tao nun ay si Lat at si Uzza. Dalawang pinakamalaking rebulto dun sa Makkah at ang mga paniniwala nila ay puro mga poetry. Hindi nila pinag-uusapan si Abraham, hindi nila pinag-uusapan si Solomon, si David. Bakit? Pagdating ng 40 years old, bigla niyang sinabi kung sino si Abraham, kung sino si Moises, kung sino si David, kung sino si Noah. Huh? Kung paano ang paglikha. Bakit? Hindi kanya to. Sallallahu alayhi wa sallam. Nakukuha niyo point ko? Hindi kanya to. Bagkos, ano nangyari dito? Ito ay revelation. Law na hadal Qur'ana ala jabalin laraitahu khashian mutasaddian min khashyatillah. Kung yang aya na yan ay ipinababa namin sa bundok, laraitahu khashian, yang bundok na yan manginginig. Mutasaddian min khashyatillah sa takot niya kay Allah. Kaya may mga ulat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pag nakakatanggap ng wahyu ay pati katawan niya nag-iiba. Sa bigat, nagkakaroon siya ng pagkahilo. Kaya minsan, sinasabi nila, Ya Rasulullah, napapano ka? May dumadating ba na aya? Nagtetestimony yung mga sahaba. Wallahi, sabi niya, kausap namin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bigla siyang nahilo at pagkatapos nag-recite siya ng panibagong aya. Sipin niyo, na-experience niyo yun? Kausap mo ang propeta ang salasalam, biglang may darating na aya. Yun pala, meron sa kanyang inuulat, nire-reveal na aya. May isang sura na nakasakay ang Rasulullah wasallam sa kamelyo nang dumating ang aya, bumagsak ang kamelyo. Wa inna sanulqi alayka qawlan thakila. Ano yung aya? Magdasal kumil layli illa kalila. Nispo wong awing kusminhu kalila. Muhammad, hindi pa wajib ang salan nito. Inutusan siya sallallahu alaihi wasallam magsala ka ng kalahati ng gabi o kaya sulut one third ng gabi. Bakit? Pinaghahanda ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam magready ka. Hindi pa wajib magsala noon. Unang stage to sa Makkah pero pinagtatahadjud na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Wa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Bakit ipapababa namin sa iyo ang mga mabibigat na salita? Baka hindi mo kayanin kung wala kang sapat na paghahanda. Sallallahu alayhi wasallam Therefore, ang ibig sabihin ng wahyu ay binibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya isa na naman sa malaking pinagkaiba, ang ibang kasulatan, katulad ng Bible na ginagamit ngayon, ay inspired at sinulat naging aklat. Samantalang ang marangal na Quran ay inirebuild at nalagay sa puso. Walang libro agad na ibinigay at yan ang gamitin nyo. Pero marami sa kanila, ito ay nasa kanilang puso. Okay, ang miracle ng Quran ay maraming bahagi. Again, ini-encourage ko kayo, damihan yung pag-aaral sa barangal ng Quran. Ito ay salita ni Allah, kalamu rabbi. Makikita ang milagro ng Quran sa kanyang mga grammar. Obviously, hindi natin to kayang pag-aralan ngayon. Bakit? Dahil kailangan mo matuto ng Arabic para masabi mo, uy, ang galing ng grammar, oh. Parang yung gitara. Hindi ka naman marunong maggitara, Nakita mo may nagigitara? Galing, oh. Galing maggitara gitara siya. sabi Magsabi siya, magaling yan. Eh, hindi ka naman marunong mag-gitara. Ang magsasabing magaling mag-gitara yan, yung marunong di mag -gitara. Sorry for the example, ha. Haram daw yan. Makikita ang milagro ng Quran, true science. Meron kayong alam na milagro ng Quran? Meron wala. Sa pamamagitan ng science, meron. Marami example. Ang naalala ko ngayon ay the Big Bang Theory. Ang Big Bang Theory ay sang-ayon sa science na ang mundo ay galing sa malaking pagsabok, papatak na huma, Galing siya sa malaking pagsabog at ito ang paliwanag ng science na ang mundo natin ay mula sa isang pagsabog at nagtalsikan yung mga bagay. Kaya hanggang ngayon, ang mundo natin, ang araw, ang between ay resulta ng, lang, lang ng malaking pagsabog na hanggang ngayon umiikot. Pag meron kang binasag na isang bagay, pang, Yung bagay na yun ay may radiation pa, may yanig pa hanggang sa mga ilang segundo. Ganun lang ang mundo, ang universe para kay Allah. Ang ikot ng mundo natin ay mula sa malaking pagsabog. Sang ayon yan sa science, pero bago matuklasan ng science, ito ay nakasaad sa marangal na Quran. Ano ba? Marami, di ba? Yung pagkapanganak ng bata, pinaliwanag sa Quran at marami pang iba. Magka, mo ang Miracle ng Quran through history. Sa mga branches of knowledge. At siyempre, ang pinakamalaki dito, makikita mo ang Quran sa kanyang style at sa kanyang paraan ng pagbigas. For 23 years, ang Quran ay ipinayag sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapansin-pansin na 23 years, hindi siya nagbago ng direksyon kung ano ibig niya sabihin. Kung, kung magkakaroon kayo ng pag-aaral sa isang writer, at yung writer na yon ay sumulat ng libro sa loob ng sampun taon, sa sampun taon na yon ang kanyang mga libro ay depende sa kanyang interes. Halimbawa, noong unang taon, may ilig siya sa bike, pero later on, motor na, pero later on, naging kotse, makikita mo na yung interes niya nagbabago. Pero ang Quran, for 23 years, nakapokus siya saan? Sa Tawhidullah. Sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napanood ko yung vlog ni Nas Daily. Meron siyang, merong isang lalaki doon na kahangahanga, gifted raw, dahil kaya niya magsalita ng pabaliktad. Napanood niyo yun? Ako lang nakapanood. Tapos, sasabihin niya ulit, tapos pagka ni-rewind mo yung tape, binaktrak mo, Nabubuo yung salita at accurate. Tapos, nakita ko itong isang aya na kabilang sa mga remirakel ng Quran, kung paano niya sinasalansan yung mga salita. Sana may whiteboard tayo, no? Tingnan niyo yung rabba, wa rabba ka fa kabir. Ano ibig sabihin nun? At ang iyong Panginoon ay dakilain mo. Rabbaka ka fa kabir. Ka fa kabir. Rabba ka, Panginoon mo, at siya ay dakilain mo. Itong ra, ba, ba, kasi siya day. Asensya na kayo ha, yung mga walang arabic ha. Ra, ba, ba, kap, fa, tapos kap, ba, ba, ra. paghiwa wailain mo yan, parang nakakortis siyang ganyan. Mamaya gawin mo ha. Ra, ba, ba, kap, tapos fa, tapos ka, ba, ba, ra para siyang in-spread equally. Pero ang gusto lang sabihin ni Allah, dakilain mo ang iyong Panginoon. Pero pag tinignan mo, masyado itong in-arrange na talagang eksaktong eksakto. Subhanallah. Anyway, isa pang pagkakataon dito, kung mag-aaral kayo ng talambuhay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meron tatlong pinaka uh, ng uusig sa mga Muslim at sila ay si Aknas ibn Shreik, si Abu Jahal at si Abu Sufyan. Mga leader ito ng Quraysh, insha'Allah, di man tayo formal nag ng na nag-aaral ng talambuhay ng Rasulullah sallallahu wasallam pero pinipilit natin every Sunday may part, may mga bahagi. Okay? Isang gabi, sila ay pumunta sa bahay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumikit sa pader at nakinig sa mismong recitation ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imagine, no? Kung nagagandahan ka ngayon sa recitation ng mga imam, yung mga pinapakinggan mo sa YouTube, o kaya sa mga imam natin dito, Masya Allah, imagine kung ikaw ang nakikinig sa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walang hihigit na pinakamagaling magbasa ng Quran. So pagkatapos niya makinig, kasi pataguyon gabi, kalaban sila ng Islam, hindi marapat na nangkikinig siya ng Quran, di ba? Tumakas na siya, mabilis. At nakabangga ni Abu Jahal, si Aknas at si Sufyan, tatlo sila. Nagbanggaan. Nagulat sila sa isa't isa. Ano ginagawa mo dito? Ikaw anong ginagawa mo dito? Sabi ng isa, anong ginagawa niyo dalawa dito? Galing kayo doon ano? Eh, di ba, li, huwag na natin pag-usapan 'yan. Nakakahiya tayo. Kasi sila yung nagsasabi sa mga tao na huwag niyong pakinggan si Muhammad! Huwag niyong pakinggan! Layuan niyo ang Quran! Pero nagbanggaan sila doon, nakikinig pala sila. Sa gabi, sumisimple ng pakikinig. E eh, importante, hindi na natin ito iulitin. Nakakahiya tayo. Tayo ang dapat na nagtuturo sa, ta sa mga tao na layuan ang Quran. Tapos tayo yung nakikinig. Wala nang uulit nito. Kinabukasan ng gabi, nakinig na naman sila. At parehong-parehong pangyayari. Pagkatapos nila makinig, tatakas nila pabalik, nagbanggaan ulit sila. Ano ginagawa mo dito? Ano ulit ginagawa nyo dito? Pero manumpa tayo. Huwag na natin tong ulitin. Okay? Nakakaya ginagawa natin. Tayo dapat ang... Hanggang pangatlong gabi, ginawa na naman ulit nila yon at nagbanggaan na naman sila, eto, ano bang problema nyo? Akala ko ba tayo ang kalaban ng Islam? Take note ha, kung mag tayo ng sira, si Abu Sufyan, si Abu Jahal, si Aknas Ibn Shuraik, grabe sila kung manakit sila ng mga Muslim. Grabe sila kung apihin nila ang mga Muslim, kung kalabanin nila ang mga Muslim. Lahat gagawin nila, mabura lang ang Islam. Pero sabi nila, nung pangatlong gabi na sila ay nagtagpo ulit doon, ano bang pinakikinggan nyo doon? Magtapatan tayo. Lahat sila nagkasundo, yan, salita na yan, ay salita ng Diyos. Hadis na Rasulullah s.a.w. Kasi si Abu Sufyan later on ay naging Muslim. Kalaban ng Islam. Tingnan nyo. Pero para silang, para silang nakadrugs na kailangan nilang balik-balikan ito ng tatlong gabi. Kaya nga, ito kapintasan sa mga Muslim eh. Kung yung mga kalaban ng Islam, pinagbawalan na nga, nahihiya na sila sa sarili nila, ginagawa nila yun, binabalik-balikan pa nila yung Quran, ito kaya nangyayari sa Muslim na walang pumipigil sa'yo na ikaw yung dapat magbasa ng Quran? You see? Pero ang, ang bottom line dito, ang lesson dito, sila mismo ay naniniwala hindi yan salita ni Muhammad. Katulad ng paniliwanag ko kanina, aminado sila, nakilala nila si Muhammad, hindi yan galing sa kanya at hindi yan inimbento nila. Yun ang pinakamalaking dalil. Kaya kung meron man unang naniniwala sa Quran, sila mismo na mga Quraysh. Ka yung mga nasa ibang lugar, malayo pa eh. Yung mga kamag hindi ka mag-anak o malayong tao sa propeta ng Sarasalam, masasabi ba na nag-iimbento lang si Muhammad eh. Pero sila na mga kamag-anak sila yung mga unang kumalaban sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pero sila yung unang naniniwala. Nakukuha niyo pa kung ano yung gusto kong sabihin dito? Bakit? Kilala niyo si Muhammad eh. Bakit siya biglang nagkaroon ng Quran? So hindi galing yan sa kanya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. So yan ang ilan sa mga himala. Kaya nga ini-encourage ko kayo kung kayo ay mag magiging mapapanabikan niyo ang Quran at alamin niyo pa ang mga bagay-bagay dito. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa marangal na Quran. Kul in kuntum Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa marangal na Quran, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu fa bisuratin min mithli. Kung kayo ika ay may alinlangan sa ipinababa namin sa aming alipin ay gumawa kayo ng katulad nito na sura o na chapter. Wad'u shuhada'akum min dunin lahi in kuntum sadikin. At kayo ay mag-anyaya ng inyong testigo at paglabanin ninyo ang aya na ito. Narinig nyo na ito? Challenge to ng Quran eh. Hinahamon niya yung mga tao. Wala ba kayong tiwala? Wala kayong paniniwala? Wala kayong pananampalatay sa Quran? Sige nga, subukan nyo nga gumawa ng Quran. Sasabihin siguro ng marami. E di gumawa. Ang gumawa ng tula, tatlong sentence. O. Oh. E panahon na Rasulullah sallallahu Wasallam may gumaya, di ba? Alfil. Wa maadara kamalfil. malfil. Ginaya niya yung tono. Si uh, Al-Musaylama Al-Kadhab. O elepante, Anong makakapagpaliwanag sa iyo sa elepante? Ang kanyang nguso, ilong ay mahaba at ang kanyang buntot ay maigse. Noon narinig nila, yan ba yung Quran? <laughs> ang sinasabi tungkol sa elepante, tungkol sa mahabang, hindi mo magagaya Quran. mari makakagawa ka, pero hindi mo magagaya Quran. Ito yung sinasabi ng ating mga ulama. Ang hamon ni Allah ay hindi yung gumawa ka ng sentence. Hindi. Dapat pumasa ka sa kriteriya. Una, kailangan ang magagawa mong libro, aklat, ay mamimemorya -memor, mami mo at ng iyong mga tagasunod. Anong aklat ngayon ang namemorya ng mga tao at kanilang uh, sinasaulo hanggang ngayon? May ganyan kayong kilalang alam na aklat? Na, maski ngayon, dito sa Pilipinas, may mga madrasa dito, mini-memorize ang Quran, nagtatahfidzul Quran sila. Ba madrasa mula pagising hanggang pagtulog, hindi naputol mula ng panahon na Rasulullah sallallahu wasallam. Ngayon maraming libro pati mismong author, hindi niya naman kabisado yung kanyang sinulat. Yan ang unang pamantayan, hindi yung basta gumawa ka lang ng sentence o tula. Pangalawa, hindi magbabago hanggang araw ng paghuhukom. Gumawa ka ng aklat na kalit eh, magpasalin-salin lahi ay hindi siya nagbabago. Mga aklat ngayon nagbabago. Nung nakarana, tanong kami sa Bible, totoong ang Bible ay may version, may rendition, pero ang Quran, walang version, walang rendition. Ang meron tayo ay ano? Translation. At ang aklat na isusulat mo o ang sura na isusulat mo ay marapat na Gagawing batas ng mga tao. Yung mga, ta mga author ngayon ng mga aklat, maging sila mismo ay hindi nila sinusunod yung kanilang aklat. Kaya ito yung pamantayan pag gusto mong tanggapin ang hamon ng Quran. Anyway, uh, may last point pa ako dito, pero yan ang mga tungkol sa basic ng Quran para lang ma-refresh tayo, puso natin, na maalala na meron pala tayong aklat na hindi natin nagagampanan yung ating obligasyon. Subhanallah. Nung panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam last point ay pinuntahan niya, kinausap niya si Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sabi niya sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ibn Mas'ud, iqra 'alayya alquran. quran Ibn Mas'ud, mag-recite ka nga sa akin ng Qur'an. Yan ay gawain noon na wala na ngayon. Ewan ko, may gumawa sa inyo? Meron ba dito ang tinawag si Ustad? Okay, isang brother niya. Bro, paki-recite mo nga sa akin tong Suratul Bakara. Ito Bakara, bro. Suratul Asar lang. May gumawa, wala. Wala kasi. May MP3 player kayo. Tapos ma-re-recite kayo. Pero ito ay sunnah noon, noong panahon na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalo na pag nalulungkot at gusto ma-relax kasi ang Quran ay kapahingahan ng puso, na, kapanatagan. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Hindi ba sa pag-alala mo kay Allah napapanatag ang puso? At isa sa pinakamalaking uri ng pag-alala mo kay Allah ay ang pagbabasa ng Quran. Hindi naman pwedeng nagbabasa ka ng Quran at ang isip mo ay malayo kay Allah. Ya Ibn Mas'ud, ikra alay al-Quran. Subhanallah. Sa si Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, isa sa mga batang sahaba na natuto sa, Rasas, sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may pinakamagandang recitation ng Quran. Siya yung sinabihan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yab Ibn Mas'ud, ang iyong tinig ay katulad ng plauta ni Dawud. Napakaganda ng boses. Parang awit nung panahon ni Dawud. Parang music nung panahon ni Dawud. Okay? Ang sabi ni Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, Akra'u alayk, wa alayka unzil. Bilang pagpapakumbaba, radiyallahu anhu, kalugdan siya ni Allah, Ya Rasulullah, sa iyo ipinababa ang Quran at akong magbabasa sa iyo? Kita niyo yung respect, di ba? Ya Rasulullah, akra'u alaik, babasa ako sa iyo. Wa alaika unzil, sa iyo pinababa ang Quran. Ano sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni uhibbu an asma'uhu min ghairi." Sapagkat gustong-gusto ko na naririnig ang Quran sa iba. Allahu Akbar. Di ba napakasarap? Nire-recite sa iyo sa gabi. Wallahi, napakalaki ng pagkukulang natin sa Quran. Ang Quran ay ibada, pagsamba. Yung Fajar, may mga paliwanag ang ating mga ulama na ang mga marami sa malaika ay hindi nakakapag-recite ng Quran at binawal sa kanila ni Allah. Maliban sa pili, katulad ni Jibril, obviously, sapagkat siya ang mensahero. Kaya yung sinasabing Quranul Fajar, yun yung chance ng mga malaika, ng mga, mga anghel na pumupunta sa masjid para makinig ng Quran ng taimtim sa inyo, sa recitation nyo. Kaya ang sunna sa atin, tuwing padjar, kung mapapansin nyo, i-recite mo ang mga pinakamahabang sura sa Quran. Wala namang kasalanan kung ma-recite mo yung konti, yung maigsi, pero ang sunna, suratul kaf, mga mahabang sura sa padjar. Bakit? nagdaratingan ng mga malaika para makinig. Subhanallah. Pero tayo, once in a blue moon, maliban sa illa man rahima rabbo, sa mga madrasa, sa mga may time, kahit nasa computer eh, kahit nasa office kay, sobrang busy mo, eh. mag-open ka lang ng isang Quran dyan, basa isang page. At least. Busy-busy ka, baka download ka ng mga katatawanan, ng mga kalokohan, yung uso ngayon, yung change oil. Tawa ka ng tawa, change oil. Hindi nyo alam, no? Pero at least, may chance ka na, may page ka dun na nakakaya ka nga pag wala kang apps ng Quran, eh. Meron na wala. O ano, labasan tayo cellphone? Wallahi. Eh. Ang ang gusto ko kasi i-drive dito, gaano gaano kalayo ang Muslim ngayon sa Quran samantalang ito ang ito ang lahat-lahat ng panahon ng mga sahaba. 'Yun ang gusto ko ipakita. Imposible sa buhay ng sahaba na wala ang Quran. Imposible. Pang oras nila Quran eh. Gaano katagal ka na natili doon? Mga 50 aya. Subhanallah. Hindi binuto eh. Hindi hanggang matapos showtime nandoon ako eh. Showtime. <laughs> Ewan ko, naglalaro ko sa cellphone ko eh. Hindi ko alam kung ilang oras yung biyahe namin. Yung mga sahaba pang oras nila, aya. Naghintay ako sa'yo doon. Mga 50 aya. Ganun ako katagal doon. 50 aya? Allahu Akbar, tagal nun no ah. O sige, ma, babalikan kita. Hintayin mo lang ako mga 20 aya lang. Nandiyan ako. Masya Allah. Eh ngayon, wala eh. Quran, to subhanallah lapit na mag -ramadan. Kaya dapat ma-engage ulit ang mga kamusliman sa salita ni Allah. Akraw alayku alayka unzil ya Rasulullah. Inni uhibbu an asma'uhu min ghairi. At nag-recite si Ibn Mas'ud hanggang na nabasa niya ang aya. Waji'na bika ala ha'ulai shahida sa suratun nisa. At papano ang sinasabi ng aya at papano kung sa araw ng paghuhukom ang bawat nasyon ay may kani mga testigo at ikaw Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala haula shahida ikaw Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyong nasyon ikaw ang testigo hasbukal an ya ibn mas'ud sapat na ibn mas'ud sapat na pinatitigil na siya hasbukal an fa ida tadrifan at nang tiningnan niya ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lumuluha ang dalawang mata. Bakit siya lumuha sallallahu alaihi wasallam? Unang-una, Quran tayo, topic natin na apektuhan talaga dapat ang tao sa tuwing binabasa niya ang Quran. Afala yatadabbaruna al-Quran. Hindi ba nila pagmumuni-munihan ang Quran am ala qulubin aqfaluha. O di kaya sarado ang kanilang mga puso. Nare-realize na sa ngayon kung gaano tayo kakulang, kalayo sa Quran? Pinasabi ng mga ating mga scholar, umiyak ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahil nahihirapan siyang maging testigo sa atin. Huh. ano titestiguhan niya sa atin? Actually, madali maging testigo kung mabuti yung titestiguhan mo. Saksi ako! Siya ay nagdarasal gabi-gabi. Madali yun. Saksi ako! na siya ay nagbibigay ng sadaka. Madali itong mistigo. Eh pero kung iba, saksi ako na zina siya, may hirap. Saksi ako, nakiapid siya, nangalon, siya, nangalon niya siya, nagriba siya, saksi ako, uminom siya ng alak. Kung negative, mahirap sa maksi. Kung positive, madali sa maksi. Umiiyak ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahil marami sa ating mga gawain na sasaksihan niya na hindi mabubuting gawain. Allahu musta'an, patawarin tayo ni Allah. Anyway, mga kapatid sa Islam, barakallahu fikum jazakumullahu khair. Ang Quran siguro kung, kung, talagang tunay tayo naghahanda sa pagdating ng buwan ng Ramadan, mag-start tayo kalahating page, isang page, practice Uh, balikan natin yung mga harful arabiya, haruful arabiya. Magpaturo tayo, makinig tayo. Imposible. Hindi pwede na mabubuhay ang Muslim na walang Quran. Wallahi, tandaan niyo 'yung sinasabi ko. Imposible. Hindi pwede. Oh, maganda naman ang negosyo mo, maganda trabaho mo, nagsasala naman ako, pero hindi pwede. No way. Hindi pwede. Buhay mo walang Quran? No, hindi pwede. Hindi pwede dahil ito ang tinuro sa atin na buhay na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kailangan nakakabit ang Quran sa atin wallahu alam barakallahu fikum jazakumullahu khairan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh siguro mga tatlong questions lang sa ating ano sa ating mga nanonood kung meron Sige. Si Hamza Tarazona de Gamon. Assalamualaikum Ustads. Ako po ay isang balik Islam. Di ko po alam kung okay lang bang lunokin yung laway pag fasting. Hindi nakakabatal ang paglunok ng laway. Pero kung iniipon mo tapos ninunok mo, hindi lang bawal yung magkakasakit ka pa doon. Kung nalunok mo, hindi bawal. Oh si Beth Kahal Uddin. Salam po. Tanong ko lang po. Ang pagbabasa ng Quran, kahit hindi naiintindihan, ay okay lang po ba? May reward pa rin? Yes, malaki ang gantimpala. Sa hadis na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramin barara. Sa mahabang hadis ng propeta sallallahu salam ang mahusay sa Quran ay kahilera niya ang mga mensahero ni Allah. Maasa para tilkiramin barara. May mataas siyang karangalan dahil mahusay ka sa Quran. Katulad ni Jibril alayhi salam mahusay sa Quran dahil siyang nagdadala o nagdi-deliver ng Quran. Hinihahanay ka ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam don dahil mahusay ka sa pagbabasa. Walladhi Subalit yung nahihirapan ay mayroon namang galalawang gantimpala. So yung gantimpala na ikaw ay nagbabasa at ikaw ay nahihirapan. Ang pagbabasa ng Quran nang hindi mo inuunawa ang kahulugan ay taabud. Uri siya ng pagsamba. As in literal na ikaw ay sumasamba kay Allah para ka nag-aayuno, para ka nagdidikir, para ka nagsasadaka, para ka nagsasala. Once na binuksan mo yung Quran at binasa mo ito at nagkakaroon ka ng malaking gantimpala. Naam. Si Rhea Ruby, Sino po ba si Propeta Muhammad sa Bible? Nasa Bible po ba siya? At kung wala po siya sa Bible, bakit po? Sana mapansin yung tanong ko kasi pinag-aaralan ko po ang Islam. Maganda sana yan. Masya Allah kung mas detalye kung masasagot. Pero pakinggan niya ito. May scholar na nagsasabi, sa Thursday pwede natin include yan. May mga nagsasabi na scholar na nasa Bible siya. Yung sinasabing darating ang mang-aaliw. Pero, tayo mga muslim, hindi tayo kumukuha ng katibayan sa Bible. Yung Bible, pwede nating reference, historical reference, o kaya any evidence, pero parang uh, textual evidence sa ating pananampalataya hindi nang gagaling sa Bible. Ngayon, kung bakit siya hindi sa isang pananaw naman, kung bakit siya hindi binanggit sa Bible, sapagkat ang Bible ay mayroong Old Testament na kung saan binanggit ang lahat ng mga propeta at New Testament na kung saan panahon naman ni Jesus Christ at dumating ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam after Jesus Christ. So may Old Testament, etong kasagutan ko sa kanya. May New Testament at may final testament at yun ang nasa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Okay na so barakallahu fikum jakum khairan. wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Dito wala kayong tanong dito Ma'sha mga ulama